Hello po, andito po kami sa Souris. After po namin na pumunta ng Peace Garden, so nag-decide kami na pumunta dito para makapagpahinga naman ako ng konti. At kasi magkalapit lang naman siya at on the way lang naman. Ito, ang meron dito ay yung swinging bridge. Sabi nila, ito daw yung pinaka-longest swimming bridge dito. Hindi swimming swinging. Ayan po. Ako na lang mag-isa maglalakad kasi si Elmer, hapagod siya. Magnanap daw siya. Tatawid din ko naman to. Tapos pabalik. Ito na kami. Ito na pala ako. Hindi pala ako. Ay, may dumadaan na bike. Okay. Ay, siya. Tigas ang ulo. Nainitan siguro. Yan, umaalog. Nanggaling na kami dito dati. Dapat magkakamp na kami banda dito kaso hindi rin natuloy kasi ayaw ni Elmer. Ayan, halog siya.